guys, good morning and welcome to my channel. So it's been a while na wala po akong video. So happy new year to everyone, to all subscribers and to all my pool friends and buddies. So this is my first video for 2024. So I'll be featuring one Q-Stick na medyo ginagamit ng mga champion natin like si Carlo Biado and Cheska Centeno. So alam nyo na nung sinabi kong Carlo Biado, yung may letter V na Predator. So, shout out to Mr. Rogel Flores, the son of Mr. Romeo Flores Sr., aka Romy Quiapo. So, sa kanya ko naskoran tong Predator Vantage with an original Predator Sneaky Pit, old school Sneaky Pit bat. So, dito ay feature ko, syempre, yung usual ginagawa natin, yung test hit. Tapos, yung packaging niya, yung pectus niya, how it performs using this acoustic. So, dito, ang nakakabit na tip dito ay medyo hindi ko gamay, medyo matigas-tigas ng konti. It's a medium Jason Ray tip. So, tingnan natin kung ano ang performance nito. So, a bit of history, itong Vantage na to ay sabay-sabay lumabas together with the Predator 3143 and the Z-Shaft Predator 3. So, nagsimula yan sa grandfather, yung meron ako ngayon ginagamit kung playing cue, yung 3143 na black, yung nasa ilalim na 3143. Tapos, sumunod yung 314 na walang panther, na maliit yung font. Then, sumunod yung 314 na may panther. Then, 3142, 3143, sabay na yung Vantage, tsaka yung C-Shaft. Kaso, nagkaroon din ng C-Shaft 3. Nagkaroon din ng C-Shaft 1, C-Shaft 2. I don't know with the Vantage na yung familiar. So, this is my first use ng Vantage. Pero, I think this is the latest Vantage. Yung parang ginagamit nila Champ Centeno and Champ Carlo Biado. So, ang hindi ko lang po nagamit pa na Predator shaft, I think is Revo na lang, Revo. And Aspire. Ayun. So, basically, lahat ng ginagamit na ng mga champ ay parang nasubukan ko na siya. So, dito malalaman nyo, mawi-weigh nyo kung okay din sa inyo or adaptable sa inyo gamitin ang Vantage. Kung advantageous ba siya o disadvantage. Ay, joke lang. So without much ado, let's go see the video. Tingnan nyo kung how Vantage perform with Jason Ray tip. So, ito na po. As usual, ang ginagawa natin ay gagawa natin ng test hit itong Sneaky Pete Vantage Predator Q-Stick. So, okay naman yung kanyang top left spin. Kaya lang medyo nakukulangan ako, nasanay kasi ako dun sa C-Shaft 314 at doon sa Black Arrow at yung ibang carbon, ganun din eh. So it has something to do with the tip siguro, kasi ang tip na ginamit dito ay Jason Ray medium. Natitigasan ako kasi yung nakakabit dun sa BK playing Q 314 first gen ko ay Master Elk Soft. So, okay lang naman ang pectus. Ako makapit naman siya. Siguro, naninibago lang ako kasi matigas nga yung tip. Hindi ako sanay sa matigas na tip. So, shout out to Mr. Rogel Flores of Pampanga. Sa kanya ko po naiskoran tong Sneaky Pete Vantage Shaft Predator. So, siya po ang anak ni Mr. Romeo Flores Sr. aka Romy Quiapo. So dito itatry kong bumatak. So medyo nakukulangan pa rin ako kasi siguro sa shaft, sa tip. So I'll try to change it with the soft. Kundi kamoy baka toro bread ulit. So sa packaging, medyo asiwa ako doon sa sipat kasi mas mahaba yung
shot nung 314 first gen ko. Actually, yung 314 na yun, yung pinakalolo ng splices ng Predator. Pinakaunang labas na yung 314 nakasulat sa ilalim na kulay black. So habang tumatagal, yun, medyo tumalbog, kita nyo kasi matigas yung tip. So habang tumatagal, medyo parang kaya namang gamayin. Kasi Predator naman to, usually ilang Predator na nagamit ko. Ang hindi ko lang po nagagamit pa ay siguro yung Revo. So 314 first gen, 314 Panther first gen, 314-2 nagamit ko na din, 314-3, okay, dalawa na yung naging 314-3 ko. Tapos yung Z2 nagamit ko na din. Alnipectus ka dun sa Z2 at saka yung Z3 na gamit ni Goat Efren Reyes. At itong Vantage, ito nga yung huli. So, try kong palitan ng soft tip ito. Baka okay, mas okay siya. Baka mas bagay dun sa tira ko. Kasi yung tigas talaga siya eh. Although sa madudulas na mesa, bagay itong matigas na to kasi hindi masyadong iikot yung bola. Nasa feel din eh, sa hagod mo rin eh. Kung sabi ng iba na magagaling na billiardista, experienced billiard players, kapag matigas daw yung tip ay mas advantageous sa mga straight na tira. Pag soft is more on spin. Or what do you call this? Pectus. Kaya lang nasa ano din, nasa player din, sa husay, sa skill ng player. Although tayo po ay class D beginner. So medyo malaki-laking adjustment at familiarity ang gagawin natin kung tayo ay magpapalit ng tako. Pero sa dami na po na nagamit kong tako, I would say may edge po ang technology ni Predator. Hindi po ako sponsored na po. Personal observation ko lang po to kasi I love trying Q-sticks. So nakagamit na ako ng Colnien, J-Flower, pakicheck lang po sa videos ko. Colnien, J-Flower, Perry. So dalawa na yung nagamit kong Perry. At itong mga Predator. So hindi ko lang po nagagamit ay MESQ. Synergy. Although nakatry ako sa isang friend ng Synergy, paano yung patama ng Synergy. Para siyang, for me, personal observation, para siyang J-Flower. Yung aking hawak ngayong MIT Black Arrow, J&J Black Arrow, ay parang patama ng Ignite. In my own personal observation. So, para siyang carbon fiber na feeling wood ang gamit mo, pati yung tunog niya. Nakatry na rin kasi ako ng Mesh Ignite minsan dun sa nakalaro ko sa Rolling Stone. Kaya alam ko po yung patama ng Ignite. So, going back to Vantage, gumagamit nito sa Filipino Champ, I think is Centeno and Champ Carlo Biado. So, nag-stick dito si Champ Carlo for a long time. Siguro ito yung gamay niya. So, this is just my first try using Vantage Q-Stick with Sneaky Pete Predator Bat. So, again, shoutout to Sir Rogel Flores. Salamat sa reasonable price na inoffer mo sa akin dito sa Vantage. Very good person, very kind person. Nakikita mo naman sa tao kung mabait yung tao sa unang meet mo pa lang. So salamat sir, more power to you and to your billiard career. Game tayo pag may time o kaya mapasyal ka dito sa Manila. So far, yan, medyo nafe-feel ko na yung patama dito. Pitik-pitik lang. Kasi matalbog yung kanyang tip. So, I'll give my time 2 weeks
na gamitin to. Tingnan ko kung ayan sablay. Titingnan ko kung kakayanin iyano, gamayin yung tip. If not, baka magmaster elk ako kung babagay ito sa vantage ng master elk. By the way, this is my first video for this year, so happy new year guys. Maglabas din ako ng isang video for beginners ulit kasi sometimes talagang culprit natin yung foundation, yung what do you call this, yung stance, pre-stroke routine. So kahit medyo matagal na tayo naglalaro, kuminsan nawawala pa din sa sistema natin, kaya kinakailangan ibalik natin and we start the year right. So let's reassess our basic foundation, yung pre-shot routine at yung stance. Very important. Kasi pag super confident ka na sa mga tira mo, parang feeling mo lahat okay o tama. Kung minsan nanineglect mo, na-overlook mo yung biglan tayo, yung palit ng aim pag nakadapa, which contribute to unnecessary misses or over placing ng bola. Okay, that's it. I hope you learned something today. So a bit of information, observation dun sa vantage. So if you want to use a splice predator shaft na versatile tapos friendly user, well, you go with the 3143. If you want to use precision tapos more spin, you go with the C shaft. If you want the best of both worlds, you can go with the vantage. Okay, ang feel ko lang sa vantage siguro, if I place or replace the tip with a softer one, baka mas ma-interpret ko pa ng maayos in my own observation kung ano talaga yung advantage ng vantage shaft ng Predator. Pero for now, yun yung observation ko. Para siyang pinaghalo na 314 at saka C-shaft. So that's why hindi mabitaw-bitawan to ni Champ Carlo. At ito yung ginagamit ni Champ Centeno, Cheska Centeno. So maganda ang vantage shaft. And kung mag-research kayo doon sa YouTube, makikita nyo yung patama ng vantage dun sa mga straight shots. So I think it has something to do with the tip. So next time review ko, papalitan ko siya ng softer tip. So that's it. Ganda. Siguro first try ko lang, first day ko lang. So I'll try to use this for like 2 weeks. Then I'll give a review again para malaman ko kung talagang fit doon sa playing style ko. Kasi kanya-kanya po yan eh. It doesn't mean naman na maganda ang shaft tapos swak sa'yo. That's why sila Joshua Filler ang gamit niya. Si Efren, si Goat ay gamit niya Z-shaft tapos may gusto, may vantage. Tapos I've seen lots of yung mga tirador natin ginagamit ay 3143. Yan. So, kanya-kanya preference. But For me, for now, ang type ko ay yung pinakalolo, yung grandfather ng 3143 with Master Elk, yung medyo gamay ko. So, I'll try this one for 2 weeks, then I'll get back to you guys. And again, Happy New Year and more power, more progress for 2024 para doon sa mga katulad ko nagsisimula sa bilyar. So, salamat po.